Hello guys and good day. Nandito na naman po tayo para pahulaan ko sa inyo guys kung anong mga equipment natin or machineries na ipapakita ko sa inyo guys. Hindi naman kasi kayo makakarating sa barko or makakapunta sa engine room, kaya ang engine room na lang guys ang siyang dadalhin ko sa inyo. Kaya sa tingin nyo guys, no? Wanna try to guess anong machinery itong nasa likuran natin? Ito guys, oh. Abangan nyo na lang guys ang kasagutan sa full video ko na i-upload later on. God bless!